good. Give me kiss. Mwah. Give me kiss. Dada, give me kiss. Mwah. Baby ko. Baby ko. Say hi, hello to the people. Come on. Hi, hello. I'm Anot. Say hello. I'm Anot. I'm Anot. I'm 1 month and 1 month old and 6 days. Hi. Hello. See. Hello. Medyo makulit na po ako. Yeah, see. Makulit na po ako. Yeah. Makulit na po ako. Ito. Makulit na po ako. Say hi, hello na, baby. Ano? Huh? Why? Ano? Give me kiss? Give me kiss? Give me kiss? Anot? Anot? You want to eat na? Huh? Are you hungry? Huh? Not? Pretty bird! Let's see. Not? Kain na siya. Nagugutom siya. Anot? Ito. Oh. Oh. Ayan, kumain na siya. Yan. Nagugutom na siya. Nag-aaral pa lang kumain ng ano. Nag-aaral pa lang siyang kumain ng nag-aaral pa lang siyang kumain ng see? Very good. Very good. Anot? Anot? You become naughty na, huh? Before? You don't have feeders? You are behave. Pero ang maganda sa kanya, unlike kay Siri tsaka kay Eli, si Siri talaga makulit. Hindi mo mahawakan. Lalapit sa'yo pag kunin mo lang siya. Pero ito, kahit nandun siya lumilipad, ano na siya, marunong na siyang lumapit. Katulad ng natin. Tulad ng kay Anot, ano siya, ayaw niyang pahawak, nangangagat. Pero ito, hindi na siya nangangagat kasi sanay na siya Sanay na kasi siya. Good morning, Dada. Good morning, Dada. Good morning, good morning. Good morning, Dada. Ay, wala? Not. Gusto niya pagbalat siya. Balatan mo siya. Balatan mo siya kasi nga nahirapan, bata pa kasi siya. Nahirapan siyang magbalat.
nahihirapan siya magbalat. Kaya kailangan balatan mo siya next time. Ipagbalat ba siya? Tulad niya, naghahanap naman siya. Ito, babalatan ko. Kaya mabubuhay talaga siya. Kasi, makain siya. Oo. Makain na siya. Hindi kasi katulad dati na parang feeling mo, hirap siya pakainin. Pero ngayon hindi na siya mahirap pakainin. Ayan, ganito lang. Araw-araw ginagawa namin. Yes. Ayan, naghahanap naman siya ng Gusto niya, balitan ko siya. Nakunin niya to sa sa Kinuha niya. Hindi na siya nangangagat kasi nga na siya na nasanay na siya kasi sa akin. Pag baguhan sa'yo, pag nag-alaga ka sa baguhan, kakagating ka talaga. Kaya dapat talaga siya, maliit pa lang, na siya, ititrain na siya. Ititrain na siya. Kasi, Anot? Diba? Marunong na siya, guys. Hindi siya katulad nung hindi siya katulad noon na bata pa siya ay hindi mo siya mo siya. Tsaka hindi siya nangangagat na. Naalagaan kasi siya eh. Yun lang pag naintindihan ko ito eh. Kasi pag ikinulong ko siya, kasi may kulungan na siya eh. Ayun kulungan niya oh. Ayan. May kulungan na yun siya. Kasi pag ikinulong ko siya, parang alam mo yun na, kumbaga sa tao pa, ayaw niya magpakulong. Mas gusto niya malaya. Nandun tayo, malaya talaga kailangan ang ibon. Pero ito kasi, bata pa, nalagaan ko na wala pang balahibo eh. Wala pang balahibo, mga feeders. Nalagaan ko na siya. Hanggat, kumpleto ng niya. Magdadalawang buwan pa lang siya sa akin. So, nakikinig na siya. Anot? Ayun. Maamo na siya. So, nakikinig na siya sa pag sinabi mong pag tinawag mo pangalan niya. Pag tinawag mo yung pangalan niya, nakakaintindi na siya. Nakakaintindi na siya. Sinabi mo nga, Anot! Siya, pupunta na siya sa'yo. Anot! Very good. Gutom na gutom ang baby ko. Give me kiss. Give me kiss.
siya. Ang pangalan niya, Anot. Ah, binili ko siya sa animal market noong March 22. March 22 binili ko siya. Ito. Wala pa siyang balahibo. Wala pa siyang balahibo. Kasi kita pa yung balat niya. Kita pa yung balat niya. Kasi wala pang balahibo. Yung typical na bata pa talaga siya. March 22. Tapos, anong tayo ngayon? April 20. Ano tayo ngayon? April 24. May isang buwan na pala siya sa akin. Isang buwan at 1 day. Isang buwan pa at saka 1 day siya sa akin. Anot? Very hungry, ha? Very hungry, Anot? Huh? Anot? You eat too much, ha? Tapos, ano na siya? Actually, nakakatuwa lang talaga. Actually, mahilig talaga. Kung ako lang talaga may maraming pera, gusto ko yung mag-alaga ng yung mga ibon. Yung parang lahat ng ibon na katulad, usually parrot, yung mga makaw. Gusto ko rin yung mga ganyan alagaan. Bibilhin ko bibreed ko, or parang pasyalan, mga hayop lang yung katulad mga ibon lang na mga tulad ng makaw, parrot, na ganyan. Gusto ko yung gano'n. Ayoko, mahilig talaga ako sa ibon. Dati may dalawa ako, si Eli at saka si Siri. Nilagay ko doon sa labas sa teheris. Accidentally naman na nakalimutan kong isarado yung niya, maliit na pintuan na sa kulungan niya. Ayun, nagsiliparan. Hindi na bumalik. Hanggang ngayon, hindi na nagpakita. Ngayon. Nakakaano nga rin eh. Ayun mo yun. Kaya inalagaan ko yung si Siri, siguro may, Anot. Inalagaan ko yung si Siri, siguro almost 6 months. Pero ang hirap noon, hindi katulad nito. Ito kasi, nahawakan mo sobra. Yun si Siri, hindi mo mahawakan. Ayan nilipad na siya. Where you go? Where you going? Okay, come here. Lalayas na siya, kaibigan. Lalayas na siya, mga ganito lalayas. Okay, bye-bye na. Bye-bye. Agoy, Ginoo. Ang liba. Initiarong kamay ko. Kiss. Anot? Kaya nga away, ha? Kiss na, Dada. Kiss na, Dada, be? Love. Anot? Oh. Anot? I love you. You sleeping na?
Okay, sleep na. Sleep na, sleep. Sleep. Sleep na, sleep. Sleep na. Sleeping na ang baby ko. Sleeping na ang baby ko. Sleeping na ang baby ko. Ang baby kong pasaway. Anot! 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 Mm. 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 Tutulog na yan siya. Sleeping na ang baby ko. Sleeping na ang baby ko. Sleeping na ang baby ko. O, dito na sa... ganyan. Sleep na. Sleep na, no? Sleeping na ang baby ko. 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 Dito na. Dito na. Sleep na. Sleeping na ang baby ko. Sleeping na ang baby ko. Sleeping na ang baby ko. Gusto niya lumayas. Sleeping na ang baby ko. Sleeping na ang baby ko. Sleeping na ang baby ko. Not? Not? You want to fly? Huh? You want to fly? Not? Anot? Want to play? You want to play? Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Come on. Nilawayan na. Nilawayan ko sa. O, kasi, nandidiri siya. Ang baho raw. Ang baho raw. Why? One more? Yan. Okay, sko. Uminom siya ng laway ko. Ginoo ko. Uminom ka ng laway. One more. Uminom ka ng laway ko. Ang ginagawa ko si kaibigan, guys, ginaganon ko, Tapos, pinaano ko na, pinawain mo na kanya. Oh, see? Uminom siya. Oh. Ganun ako mag-alaga. Baby ko to eh. Ininom na niya. Yung tubig na ko iniinom niya. Inom na niya. One more. Nilipad naman siya. Baby ko. Baby ko. Baby ko to eh. Nilipad naman to. Lalayas naman to siya. Lalayas. Okay, go. See? Lumayas sa wala naman ako.